Jess and Thies Family Vlogs. Dito po papasok ang aking anak first year college sa Mariners Optician College Foundation. Ayun po kasi pangarap na anak, gusto niya maging maninero, kaya pagbigyan natin kaya medyo hirap ang buhay. Yung mga idol. Sili. Tapos lang siya mag-enroll ng aking anak sa Mariners. Sinipag na magmamay muna kami. May liit yan. Ano yung smile? Smile ka daw. Ito na. Magandang morning mga idol. Kami ko kaya ng swimming. Kamami special. Meron yung buong saro. Yung buong. Bumi na. Salamat. Nakas ng ulan. Ako na kung ano na ay ako. Thanks for watching.